Magandang buhay mga guys. Magluluto po tayo ngayon ng steak dalagang bukid. Ayan. Napakasarap po niyan guys. Ayan, ilagyan na po natin ng asin ng ating dalagang bukid bago po iprito para po masarap. Suot po yung laman sa loob ng laman ng isda. At maghiwa na po tayo ng ating ricado, sibuyas, bawang. Ayan po, nakatapos na po tayo maghiwa ng ating sibuyas at bawang. Samahan nyo na po ako magluto. Magprito na po tayo ng ating isda. Maglagay na po tayo ng ating mantika sa ating kawali. Ayan. Ilagay na po natin ang ating dalagang bukid or isda. Ayan.
Ito na po, naluto na po ang ating isda. Ilagay na po natin sa ating lagayan. At mag-isa naman po tayo ng ating mga rekado. Maglagay po tayo ng olive oil sa ating kawali. Lagay na po natin ang ating sibuyas. Yan po ilagay natin sa ibabaw ng ating isda. Lutuin po muna. Ayan po, iluto na ang ating sibuyas. Ilagay na po natin muna sa ating laga. Igisa po natin ulit ang ating sibuyas bawang. Ayan. Lagyan po natin ulit ng konting olive oil. Pagpasensyahan nyo na po at masyado pong maingay ngayon, masyado pong malakas ang ulan. Ayan po, golden brown na. Ilagay na po natin ang ating soy sauce. Ayan. Lagyan pa natin ng konting soy. Lagyan po natin ng kalamansi. Yan po ang ating pinakang-asim sa ating steak. Ayan. Tikman po natin kung masarap na. Okay na po ang lasa. At lagyan din po natin ng konting oyster sauce.
para lalong sumarap ang ating sauce. At ito na po, luto na ang ating sauce ng ating steak. Ilagay na po natin sa ating isda. Ayan, yan po yung ating sibuyas na inuna kanina. Ilagay na po natin sa ibabaw ng isda. Ayan, napakasarap po niyan. Yan po, bago po ang lahat guys, huwag po natin kalilimutan mag-like, i-share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload ng mga video. Thank you so much po.